Halos 2,000 ka mga job seeker ang misalmot sa mega job fair sa Tagum City sa Davao del Norte nga gitambungan ni President Ferdinand Marcos Jr. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gitambungan sa halos 2,000 ka registered job applicants ang gipahigayong mega job fair sa New City Hall, Tagum City, Davao del Norte niadtong Sabado. Gibana-bana nga nasa 1,240 ang job vacancies nga gitanyag sa 28 ka mga local employer. Ang maong aktibidad gipangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. Ito ay bilang pagtupad sa aming mandato at sa aming pangako na itaas ang antas ng pamumuhay ng bawat pamilyang Pilipino. Mga kapuso, kung inyong makita, taas kayo ang linya sa mga job applicants nga buot makasulod og trabaho dinhi sa gipahigayong nga mega job fair. Buot gani sa mga job applicants nga makasunod og trabaho aron matabangan kuno ang ilang nga pamilya. Graduate ako nung nakaraang taon at saka wala akong nahanap ng trabaho kaya ngayon sinubukan kong pumunta dito para po matustusan namin ang aming mga kailangan araw-araw po, sir. Sumala sa DSWD 11, target sa maong job fair ang 3,000 household beneficiaries sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P sa Rehiyon 11 nga mag-exit na sa maong programa gumikan sa daghang rason, sama sa natural attrition, no-monitored child, improve well-being, completion of the 7-year program duration, lakib kadtong nag-voluntary exit. Dakong tabang matud pagkini aron masiguro nga mapadayon ang ilang kalambuan bisan ni graduar na sa 4Ps. Gani buot sab ni President Marcos Jr. napalapdan pa ang job fair sa tibok nasod. Kailangan lang ng pagkakataon katulad ng job fair na ito. Kaya naman, gagawin ko po lahat para itong programa na ito ay magkalat sa buong bansa. Hangad ko po ang inyong tagumpay. Kakambal nito ay ang aking panawagan na sana po ay mapalawig pa ninyo ang mga pagkakataon at oportunidad na nasa inyong harapan. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.